Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info Page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children. Learn math in 18 hours. Try it to believe it. The smallest number I can find is 238. The biggest number I can find is 832. Here are the lessons that we have discussed, available in YouTube. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info Page. Ito ay libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children.